Ayun oh, kinagat ng aking tigre oh. Nag-crossover. Okay mga kagamba, magandang araw ulit. Andito na naman si Happy Happy Man. Man para pasayahin tayo mga kagamba. Pasayahin natin, Master. Binabati natin lahat ng mga vlogger dyan ng mga kaibigan natin lahat. Lahat ng mga subscriber natin, lahat ng hindi pa nagsasubscribe, subscribe na po kayo dyan sa baba. Para lagi kayong update. Yung mga viewers natin, kahit hindi natin viewers, siguro nanonood din yon. Yes. At saka yung si Gagambino, Git Wilson Lakay. Sa idol natin. Idol Gagambino. Sunod na araw, baka andito ka na or nandyan ako sa iyo. Yes. Dalawa lang naman pagpipilian mo dyan o dito eh. Ganun lang yun. So yun, shoutout sa lahat ng mga gagamba vloggers natin, mga idol natin. Ah, Kaya DC Mandaragit, shoutout sa lahat ng Okay. idol natin. okay. So, ayun na, Master Mendo. Ito, Ikaw muna mag-awak. ito yung akin, no? Ano siya, kulay ng pula siya na sili kung tawagin to eh. Ayan, no? Sili. Pero hindi siya masyadong manghang. Mahina siya. Oh. Tikman nga natin. Oo nga, hindi nga maanghang. Hindi masyadong siling yan, siling anong tawag nila? Labuyo. Hindi, iba yung labuyo, manghang eh. Siling Siling bakla yan. Patay tayo, mananalo tong akin. Siling bakla pala yan. Yan. Yung akin naman po, ito. Ayun. Ay, pagkain pala ito. Hindi. Ito sa akin, kasing kulay nun, yung pagkain. Mais, kulay mais. Kulay mais, ayan. Imported po yung sa akin, imported. Paglalabanin natin, sili at saka mais. Yes. Hindi ba nilalagyan ng suka yun? Teka lang, hatikman ko muna. Di ba Mais na malagkit. Ayun. Ang lasa. Mais na malagkit ang lasa. Di ba yung mais at saka sili at saka suka, pinagsasama yung pulutan? Kukulang na lang pala suka. Sa Sa bagay, magkakaroon to ng suka kapag nagkatisan nito. Yeah. Yun ang suka. Tulad suka niyan. Yun, Ayan, Master. suka ka ngayon. ng Siguro mas katis. magandang laban kung nakatalikod lang yung sayo na akin ang harap. Maraming katis yan, malakit yan eh. Maraming suka lalabas yan. Ayan, Oo. Malamang magkakaroon talaga ng magandang laban ito. Okay. Ayan. Medyo robot na siya lalakad. Pero Ayan. Pag nakita natin yung laban na yan. makikita natin mais at saka sili. Sino, Ayan na. sino kayo mananalo? Mais at sili. Magkakasalubong na sila. Yes. Last fight. Aba, nalaglag yung sili. Nalaglag yung sili. Medyo hinog na ito kaya nalaglag. Kaya nalaglag, mahilig sa sili din yun eh. Yung maisan eh. Tingnan natin ang mais at Ayan, saka sili ulit. atat. Yan, maganda yan, nakatalikod. Ganun kagaling yung mais. Grabe, Yung pati sili. yung nalaglag. Ganun kagaling yung sili. Tinalon niya. Kita nyo? Kita nyo? Para sila nagsakmalan, kaya lang Nakatalikod siya, pero tignan nyo tinalon niya, nabiglang humarap. Ayan tingnan Para nyo. sila naglaglagan. Nanghina si mais nanghina si mais. Ayan na naman ayan. Nagpalaglag. Naduwag. Nagpalaglag siya, nagpalaglag. Mukha yatang nabinom na ito. Hindi, nagagamot lang yan, nagagamot. Bida eh. Ayan. Abay! Nagpalaglag ulit! Walang sapot. No count, nagpalaglag ulit! Pero kanina, tinalon niya eh. Oo nga eh. Wala. Ganun na lang magiging laro nito. Ganyan talaga ang bida, tingnan natin. Mamaya makarecover yan. Parang pakyaw yan eh. Hanggang saan yung bida? Tingnan natin ha. Ayun! Bumibitaw na yung kanya. Mas maganda kung hindi bumitaw, magkakasakmalan talaga. Para lumabas po yung suka. Ayan. Ay, wala suka eh. Pabiling suka. Ayan. Yan na. Nalaglag ka niya. Ay, grabe! Hinihipa ng gagamba niya! Ang lakas! Ay, ang bilis din! Pero ang bilis umakyat! Hindi pa nakakarating. Laglag na. Laglag na. Ang ganda ng laban! Paras komedyante! Patay na! Ang ganda. Wala na, yun, nakatalikod, maganda yan! Ayun! Ang ganda ng laban, sinakmal! Ang ganda, sinipa. Mahilig sa karate ito. Ang ganda ng laban! Tingnan natin kung may makakain diyan sa dalawa na yan. Ang style dito, walang laglag. Kung sino makain, yun ang patay. Yun! Yes! Nakain Yun ang na panalo! Yun ang panalo. Kasi nagpapalaglag eh. Papalaglag May gano'n talagang gagamba. Sanay sa laglag. Wrestling yung laban nito, wrestling. Hindi sanay lang sa laglag yun. Oo.
Hindi, laro talaga niya, laglag. Laglag eh. Ah, Kung sino yung maraming laglagin ng panalo ha, bagong ano ngayon? bagong rules yun. Bagong rules ngayon. Kung sino pinakamaraming laglagin ng panalo. Ayun, okay. Okay, yan ha, bagong rules. Parang perdigana. Kung sino yung pinakamaraming laglag ha? Kaya pala palaglag itong sa'yo kahit wala Gusto manalo. kalaban. Oo, ano? Gusto manalo. Mautak. Ayun. Ayun, unang laglag. Ayun. Bilang kayo. Malapit na, tatlong laglag siya panalo. Mga 100 laglag. Kaya natin, yun ang panalo ha. Aba. Kita mo kanina pa ganyan sa kahina. Hindi siya lumalakas, humihina. Bida eh. Tingnan natin. Oh. Ay, ito sa'yo Mautak din. palaglag na gusto rin manalo. Kaya nga, ayaw magpatalo. Sabi niya, magpapalaglag din ako para panalo ako. Para tabla. Mautak talaga din itong gagamba natin ha. Ayan Sige na. na, lagpangin mo na. Grabe, ang ganda ng kulay no. Sili, tsaka mais. Ayan na. Walang anghang tong sili ko na ito. Sabi ko sa'yo, Oh, bakla eh. dalawang laglag na, isang laglag na lang, panalo na kay Master Mendo. Sana yung ate magpalaglag din para may chance na manalo. Panalo sa laglag. Yan na. Yan, nagkaharapan na sila. Ah, wala na. Panalo yung kay Master Mendo. Panalo sa laglag to. Panalo sa laglag. Isa pa tayo, Master Mendo. Kaya baguhin nyo na pag naglaban kayo, sabi nyo kung sino pinakamaraming laglag, yun ang panalo ha. Yes. Bagong rules yan ha. Bagong rules yun. Kami nagsimula ha. Ano, isa pa tayo, Master? Oo. Isa pa para... Kahit 10. Hindi tayo magsasawa sa mga viewers natin magpakita ng laro. Eh, lugi naman ako sa'yo. Marami kang gagamba. Akin, ilan lang. 1,000 lang. Oh, i-post muna natin, Master Mendo. Okay, mga kagamba, eto na naman tayo ulit. Pangalawang laban. Mga kagamba, Pangatlo. Happy Man. Pangalawa, no? Pangatlo. Pangalawa pa lang. Pangalawa pa lang. Oo. Yung sa kanya kanina, dalawa, sa kanyang YouTube channel mapapanood. Panoorin nyo, Happy Man Forever. Tingnan nyo doon. Yung hindi pa nag-subscribe, subscribe na dyan sa baba. Pag pula pa yan, pindutin nyo na, paputiin nyo. Kaya paitimin nyo. Tapos, kalimbangin nyo para tuwing may upload kaming bago, kakalimbang yung cellphone nyo. Lagi yung updated. Ganun yon. So, mga kagamba, Uy, laglag. ito yung ilalaban ko kay Happy Man. Ayan. Ano siya? Malungkot yan. Malungkot siya. Tulog. eh. Ayan. Medyo itim siya na pula. Ayan siya. Okay, nakikita niyo na. Ito naman sa akin, bulik na tigre ba? Tama ba? Ayan, Master Mendo. bulik na tigre. Ayan. Bulik Yan, na tigre po to. gagambang, gagambang palay. Gagambang palay po siya. So, ayan. kanina po, gagamba po ito ni Master Mendo. Binili niya. Nung hindi ko pa nabili. Binili niya. Dahil binili ko na, binayaran. akin na po ito. Ayun, kanya na. Kay Happy Man na gagamba Bayad na ito. Bayad na kasi. Pero kung hindi ko pa nabayaran, malamang kanya ba? Hindi niya mailaban. Akin na to ha, okay ba nito? Akin na to. Okay. So, paano, Master? Okay, laban na. Hindi naman na. Yan ang inaantay lang Ayun. naman ng mga viewers Mas natin. maganda, talikod yun sa'yo. Hindi bale may Hindi po tayo madaya. yung sa'yo bullet proof pa. Oo nga. Matapang ito kasi pinagsama eh. Isang Tigre, tigre tsaka leon. bulik, Tsaka leon. tsaka leon. Talo na yan. Matapang yung ano, kita mo, takot na oh. Tumatakbo. Lumaglag agad. Ayun. Mabilis. Eh kasi nakita niya, maganda. Yun, Ay! nagkatisan agad. Mukhang nadali yung atin. Nakatis agad. Ang bilis tumakbo pa yung akin, no? Oo nga, medyo nagkatis eh. Medyo bumagal kunti. Nagkatisan sila. Ayun. Hindi yata nakita sa camera. Nakita ba yun? Nakita, oh. Nagkatisan sila, no? Kumatas eh. Kumatas yung akin. Medyo tumulo suka. Maasim. Tinang mo, maasim. Oo nga, maasim. Ayun na. Dato puti. Ayun na. Dato puti. Ayun na. Naku po, nagpaano na sa atin. Nagpasapot na. Doble sapot na. Ibig sabihin, takot na siya. Ay, hindi naman. Hindi ba yun? Bida yan eh. Ayan, maganda yan. Natalikod. Iyon, no? Nakagat. Ayun! Oh! Naku, nalaglag yun sa atin. Mga kape mo, sinusundan pa. Ang tapang talaga, oh. Itong gagamba ko na to, sa kamay ko palang ramdam ko na. Matapang talaga. Malakas. Malakas. Tapang. Kaya sabi ko kay Happy Man kanina ito, malakas to ramdam ko. Grabe. Pagdampot ko sa kamay kong ganyan, gano'n na pag-testing yung mga kagagamba, ha? Pag hinawakan yung ganyan, ang lakas ng galaw niya sa kamay niyo, yun. Ako naman, ramdam ko rin malakas to. Oo. Kasi lakas ng kamay ng kilikili ko. Yun, oh! Grabe, Oo. dalawang ano na. Mahilig yung akin makipag lips to lips, umayaw lang kay Happy Man. Ayaw niya mag-lips to lips eh. Hindi niya gusto. Ayaw niya. Hindi niya gusto eh. Babrit. Gusto niya yung kasing kulay niya rin. Oo. Pero may katis sa atin, mga kapi man. Oo. Matapang yung kay Master Mendo. Grabe. Bago kasi ito sa atin, bago, pero matapang. Parehas silang bago. Oo. Yun ang Maganda. tinitesting ko yung sa kamay ko pag malakas siya sumipa. Ito po, Yun. bago ito, gwapo. Ayan.
Oh, yan. Wala. Ay, lumalaban din. Uy, lumalaban. Oo, kita mo. Bida! Bumilis yung takbo. Tinan natin. Aba! Sikhans. Nagkahiyan sila. Sikhans pa. Ayan, bumilis yung kay Tigre, oh. Bumilis yung gagampang palay. Oo. Malapit na Harvest time na ata, harvest time. malapit na gapasin. Tinan Ayan, natin, pakitang gilas kayo. Aba! Wala na, nakailang laglag na. Hindi pa na, no? Lagi laglag eh. Uy, nagagamot siya. Oo, nagagamot. Oo, bida. Nagagamot ng bida. Ayun na, tinan natin kung bida talaga. Ay, yun, no? Kinagat nung aking Nag-cross Tigre, oh. over. Nadali niya yung Tigre. Nakita niyo po, bagong bili ko po yan. Oo. Tingnan mo, nakatalo. Kukuha po ulit ako sa inyo. Sa'yo yung pera ko. Ayun. Nakita niyo po, natalo yung akin. Binili lang niya eh. Binilutan. Mamaya po, kukunin ko po yung pera ko. Syempre, kita mo, di ba? Hindi man lang tumagal sa akin. Ayan. Inilaban agad. Tinira. Ayan, oh. Patay ang palay. Ginapas. Ayan, oh. Yung sinasabi ko sa mga kagamba. Sayang ang pera. Ramdam na ramdam ko doon Joke lang po. sa palad ko. Grabe, ang ganda ng mga gagambang. Tapos Ayan. mga gagamba ni Master Mendo. Grabe kung magkagatan. Gagamba ko rin yun. Kaya matapang din, no? Ibig sabihin, malinaw na malinaw, narinig nyo, gagamba niya rin. Ibig sabihin, hindi ako natalo kasi gagamba niya rin yan. Gagamba niya rin yan. Ayan. So, ibig sabihin po, wala po tayong talo ngayon. Ayun. Siya pa rin yung nanalo. Pana. Siya rin ang nanalo. Wala Siya ko pa rin nanalo, siya natalo. Ayan. Ito po yung gagamba ko. Kanya yan. Binilutan na niya, oh. Gagamba mo. Iyon, binilutan niya yung gagamba ko. Nagagamba mo. Yung gagamba niya rin po yan. Ayan, Binilutan. tignan niyo mga kagagamba. Alam niyo po mga kagagamba, wala po tayo ngayon talo. Kay Master Mendo pa rin yan. Yung sarili niya pa rin yan. Gagamba niya yan eh. Tinalo ko sarili ko. Yun. Maganda. Safe tayo. Ayan. Grabe ang tapang. Ang galing, oh. Ang lakas nung, sabi ko sa inyo, ramdam ko kanina, sabi ko kay Happy Man, ito malakas to. Ramdam ko sa kamay ko eh. Parang nung naglaban tayo sa content ko, ganyan din sinabi mo, pero natalo ka eh. Ganun ba yun? Joke lang po yun, joke lang po. Pinapasaya lang po namin kayo. Ayan. So, mga kagamba, sana naging masaya kayo ngayong araw na ito kasi andito si Happy Man. Gusto mo, isa pa, Master, para makabawi-bawi Para lalo silang masayahan? Oo, yung gagamba mo ulit ang ilalaban ko. Pwedeng gagamba mo naman. Ayun, mas maganda. Hindi ako lugi. Ay, ito ha, gagamba ko naman. Ipopost na po namin. Hindi, gagamba niya parehas, lalaban namin. Ay, hindi. Gagamba mo rin. Sige. Okay. Kagamba ng kapitbahay, hingi lang tayo doon. Wala naman sila. Ikaw na may gagamba rito eh. So, sige, may isang Okay, ito gagamba Panalo ito, mga kagamba. Hapos muna natin. Gagamba niya rin ha. Mga kagamba, ito na naman kami na Happy Man. Pangatlong laban. Pangatlong laban to. Ito yung akin ha. Yan. Nagpatihulog na agad. Talo na agad. Kulay gray, no? Pinapakita pa lang. Gray. Talahib yan, oh. Akin gray din eh. Yan, talahib. Yan. So, ito naman sa akin, Master Mendo, ano ko po, pakita ko po sa kanila. Yan, pakita mo sa kanila. So, yung akin po, actually, kanina po, kanya to kasi binili ko lang eh. So, ibig sabihin, akin na to. Nabili na. Inabili na. Pero yung pangalawa, kanya po yun. Hindi ko pa yun nababayaran. Ibig sabihin, siya pa po ang natalo. Pero ito po, bayad ko na po ito. Tinan po natin kung mananalo po yung ating bagong bili Hindi ko. ba yan, talo tuloy. Ito po, bagong bili natin ito kay Master Mendo, no? So, tinan Dapat natin. pinakita mo nagbayad ka. Para alam nila nagbayad ka talaga. Pakita yung resibo. Pag nanalo ito, malamang akin to. Ayun. Pag natalo, akin pa rin. Sa'yo pa rin, siyempre. Hindi, patas po yun ha. Wala pong pandaraya doon. Wala yun. Kung yung pansinin yun. Huwag yung pansinin yun. So, Okay. paano, Master? Okay, sige. Tirahin na. Bigyan mo naman ng partida yung akin, nakatalikod din sa'yo. Ayan. Ay, malit na yung akin. Parang kuting lang eh. Itong sa'yo po, tigre. Mabulto lang po yung sa akin, mabulto. Ayan na, ayan na. Yan, yan. Patay tayo. Uy, kumalas yung kanya. Kumalas yung akin. Napusuhan. Na-stroke ka agad. Na-stroke agad. Lagi ko po sasabihin ko po sa inyo, nabayaran ko na po ito ha, yung bagong bili ko. Nabayaran ko na po yan. Bayad po yun, yung kanina po, yung pangalawang laban, hindi pa po bayad. Yung natalo, hindi Yung pa natalo. yan. Ibig sabihin, siya pa rin po natalo. Tingnan natin, baka manalo pa itong akin. Pag nanalo ito, babawiin niya yun. Uy, nakatalikod yung atin, patay tayo. Ayun na, ops! Hindi po nalaglag. Nagpatihulog. Ay, laban po ngayon kung sino yung pinakamaraming laglag, yun po ang panalo. Ba, gusto ba? Ayun na. Uy, Aba? Uy, uy, uy. Aba? Aba? Bumaliktad ha, iba yung nalaglag. Gusto manalo eh.
Ma-LBC, Hindi niya dapat yung ma-LBC dito, may ma-LBC. Ah, LBC. wala, Wala pa. mahina itong sa iyo, hindi marunong kumagat. Ah, Ayun! wala pa rin. Hindi marunong kumagat tong sa iyo. Grabe. Ah, Tingnan natin, baka magkaroon pa tayo ng magandang laban. wala Wala pa, nagkakayaan pa sila. Panalo yata tong akin, lagi Ayan, naputol, no? naputol, oh. Gawa nung marami tumatawag. Ayun. Ayun! So, wala po. Tingnan natin, baka may mas maganda pa po. Kailangan makain para panalo. LBC kailangan. Ah, Wala pa, nagpapalaglag talaga yung kay Master Mendo. Dahil narinig niya nga na ako alam mo, pinakamaraming laglag. mahilig manulak itong sayo eh. Dinadal sa laki. Mahilig lang manulak eh. Ayun, kaso bumibitaw yun sa'yo, Master Mendo. Ang lakas pa nung akin. Ang Oo. lakas tumakbo. Aba, tumahay pa, naku pa tumahay. Oo. Wala na. Kita mo? Hindi, mabaho kasi. Baka matakot niya sa baho ng tayo niya eh. Oh. Oh. Talo po yung ating gawa nung, ang bagong rule po kasi ngayon, rules ko ngayon, kung sino pinakamaraming laglag, yun po ang panalo. Ayun. So, ibig sabihin po, talo po tayo. Wala eh. Talo sa laglag. Laging nasa taas yung atin. Itong akin, panalo sa laglag to. LBC! LBC. Oy, konti na lang, LBC na! Konti na lang. Ayan, sinusunod na pa. Di ba GRS yun? Tandaan nyo po, mga gagamboy, ito po, nabayaran ko na po yan, akin na po yan talaga. Ayun na. Bayad na talaga. Bayad na po yan talaga, bayad na. Aba, nagsasapot. Gusto Bayad. ko masaputan yung akin para makagat din siya eh. Wala. Aba, Wala. ano yun sa akin bumitaw? Wala. Ito na, uli na to. Huli na yan, mga... Ayawan na ito. Kasi wala, tulak-tulak lang tong kanya eh, hindi marunong lumagpang. Oo. Ayan, naggagamot na yun sa kanya, medyo nakatisan. Yan. Wala na. Wala na. Okay. So, panalo si Master Mendo kasi nakaraming laglag. Laging laglag. Sa bagong rules po, Ah. panalo po si Master Mendo kasi ang rules po namin, kung sino po ang pinakamaraming laglag, yun po ang panalo. Panalo sa lalagyan. Kaya kapag dumayo po kayo dito, yun po yung bagong rules po dito. Mm. Kung sino pinakamaraming laglag, yun po ang panalo. Ang dami ng sapot sa kamay ko. Grabe. Pinakawalang So sapot. yun, maraming salamat sa inyo mga kagamboy, Hanggang sa muli. mga kapiman. Hanggang sa muli mga kagagamba. Yung hindi pa nag-subscribe dyan, subscribe na dyan sa baba. Yes. Nakikita na naman, kulay pula yan eh. Pagka initin nyo yan, ibig sabihin, subscribe na yan. Yes, para lagi updated. Para laging updated. Kalabitin nyo yung batingting. Babatingting yan pag may bagong upload yan. Baka ibang batingting yung ano nila. Wag lang yung tililing. Wag yung tililing. Batingting lang ha. Iba yung tililing eh. Medyo masarap. May pinanggalingan yan. Sana napasaya namin kayo ni Master Mendo. So, ulit-ulitin namin to kung nasayahan po kayo. So, like and comment po kayo and comment kung nasasayahan po kayo. Ulit-ulitin po namin ito. At saka, tawag dito yung good comment. Ayos na ayos sa amin. Bad comment. Ayos na ayos. At least pinapanood pa rin. Pero Master Mendo, okay lang po ba? May nakita po ako, baka may i-comment po sila. Kasi po dito po may gagamba po rito, ayan o. Ito may gagamba. Ayun! May gagamba. Nakili-kili ng gagamba. May gagamba, nakita ko kasi. Pasensya na, may gagamba doon. Tumataba eh. Kaya pala gumagaling eh. Kaya Dito pumutok. pala, dito. Yan, lusutan ng gagamba pag dumaan dito. Lalabas doon. Kaya pala, matatabang. Pumutok eh. So yan na, maraming salamat sa inyo lahat. Hanggang sa muling pagpapatawa at pagpapasaya sa inyong lahat mga kagamba. Lagi lang kayo sumubaybay sa amin at mahal namin kayong lahat ng mga viewers namin. Wala po kami sinisino, bad comment man, good comment. Pamilya tayo. Parehas din pa rin po kayong nanonood sa amin. Yan, Pamilya po tayo, pamilya. yan po ang kagandahan nun. Maraming pong salamat Yes, sa inyo. bukod sa kagandahan, Master Mendo, gwapo. Yun. Katumbas ng ganda, ang gwapo. Yes. Pag may maganda, may gwapo. Yun. Okay, Yan. mga kagamba, sana laging masaya. Yes. Yan lamang po at ng magandang araw.